Matokad Island. So, pataas doon. Sa gitna niyan. So, andun yung mga enchanted fish na yung daw sa tataas. Lahos Island ng Paramocan. So, madami pong bato. Marami pong agila. Ayun po, yung agila. Saka, ay po. Aray. Daming bato. Po, isa pa. Daming swan po dito. Silver na swan. Ay, dito na ba tataas? Hindi. Hey guys, sa Matokad kami. Dito Ed. Raquel. Easy? So, ito po yung inaakit namin. Sinelas mo? Sige ta, ako na lang po. Hindi pala naka-play. Seryoso? Saba? Dito Ed. Raquel. Keng.
Nakakila. At ayun po yung barko namin sa baba. Asan yung barko? Hindi pa kita. So ito po yung enchanted chuchu. Ayun, andun sila sa dulo. Nasa gitna sila. Ayun. Kita ko na dito. Ayun po sila. So ayan po si Raquel. Si Raquel. Sila tito. Hanggang doon sa pinakataas. Masakit po sa paa. As in masakit po. Pero okay lang. Bigyan mo kami ng... Wala, hindi naka-play na naman. Sana madami ko rin customers. So dito po kami. Hindi na naman nag-record. So ayan po sila dito rin sa taas. Hindi naka-play? Hindi. Hindi na naman naka-play. So ito po. Madali lang po dito tumaas talaga. Hindi rin sobrang dali po, promise. Hindi man lang ako pinuwisan. Walang pawis. Tuyo na po yan. Patuyo na. Walang pawis yan. Wala. Si Raquel. Sila enchanted. Ayan, ay nakapenta dito. Ayun, kita ko na. I-zoom po natin. Sino chase din ito? Ayan po yung mga bangus. Ayan po sila. Enchanted bangus. Saan yung isa? Ayun, dalawa sila yun. Palabas na po sila sa araw. Ayun yung isa, ayun yung isa. So lagi po silang magkasama. So ito po, enchanted daw kasi lagi malinis daw yung tubig. So nililinis daw ng mga engkanto. So dapat engkanto river. Char. So ayan po. So bali, 3 bundok po yung inakit namin. Ayan. Literal. So ngayon sisiguraduhin ko na po na nakaplay ang aking camera kasi ang pangit ng take 2 ang pangit. Ngayon po si Bangus, si B1 at si B2. Bangus 1 and Bangus 2. Saan yung isa? Malinis nga naman yung tubig. Bawal daw po bumaba dyan kasi pag bumaba ka hindi ka na makakataas. Oo, kasi pagod ka na eh. Hala, 3 na po sila. Joke lang, ano pala yun? Shadow. So 2 lang po sila dyan. Tama na po sa bangus at parang gusto ko na silang lutuin. Joke lang. Ito po tayo. Si Raquel. Hindi po mainit. Hindi po. Alam mo, bilad na bilad ka. Ako nasa lilim ako. Ang ganda-ganda ng place ko. Para ayoko na tumaas. Hindi po nakakapagod. Hindi rin po mainit. Sobrang nakakapagod lang po at sobrang init. So ayan po. Tataas na po tayo. So, andito kami sa Matukad. Kami lang dito. Sa pinakatuktok. Aming Hi, guide. kuya! Anong pangalan mo kayo? Christopher po. Christopher. Guide ng Karamuan. Mas doon. So, ayun yung enchanted. Madali lang po tumaas dito. Hindi Wala ka talaga siyang pawis papawisan. Kahit onte, Wala hindi ka siyang pawis. papawisan dyan. Diba? Patayo na. Naka-play na naman ba yan? Naka-play na. Yan po. So, welcome to Karamuan. Si ate yun na dyan.
na po kami. Thank you. Pero pwede man. Uy, parang gusto ko yan oh. Malakas makaano. Boracay yan. Yan ang ano. I know, Palawan. Oh, sorry. Good work. Ma-video ko sa lumos mo. Pwede kita. Ano? So? Wala man. Wala man. Per head is okay. Ano na ba dito? Different yun sa room is sa okay. Floating ka man yan. So, ang pwede talaga dyan is marami mga 20k. Dapat ang ano. So, nag-snorkel po kami galing dun. So, naan? Itong banda. Dun. At nagsisi po kami na kami. Kasi nakakapagod po. Pero, overall, okay na. Ito pala yung snorkel namin yan. Full face. At ano po siya? Para sa COVID cases. walang kakagating mouthpiece. All in one, tapos automatic siyang lumulubog. Hindi, pwede mo siyang ilubog. So, yun po. Paalis na po kami. Yan po. Sige po. Yup. Ito po ang aming barko. So, opo, nilabas ko. Yan po, kami po lahat nagsisisi na lumungay kami papasok dito sa isla na to. Kasi parang ang lapit lang po tingnan eh, pero pag andong ka na, parang layo pa po ba? So, si Tito Ed, ayun, nagalangoy-langoy pa. Nag-i-enjoy. Talaga nag-i-enjoy. Tito Ed, Palis na po tayo. Ito po yung resort Julia Fuerte Survivor Philippines. Oh, sige po. Gutom talaga. May gusto kilawin. Magano sa kanina, akala ko crabs. Tagalog. may ano yan? Ano mismo may laman? Tumatakbo nung nakita ko siya. Pero kung hindi siya gumalaw, siya mapapansin kasi nakulay siya. Vibes, Tapos yung buong langoy pala, hindi naka-video. Tapos nung in-off mo, saka nag-video. Ala, check mo daw. Pangilang isla na natin to. Ito po yung ika-4th na island namin. Mas maganda pa rin yung mga tukat. Basta pa lang para ganda yung sand. Ganda yung water. Okay lang din. Diba? Actually sa itong mga setup na ito malapit sa Vietnam.
Lagay ko naman yun. Kalimutan ko. Ha? Alam mo, Ito po ngayon manghuli. Balan sa nga lang. Hindi Wala Fred. po kadali. First time kumakain or yung kada-kada. Yan po, kita niyo yung mga Ano isda. to? Tingnan lang. Someday? Natutuwa ka. Duck Island. Tama po ba? Siya? Yung airport po natin. Kaya bukas na po yung naghahanap sa mga Bulinaw, Dilis. Magdadala din Si Tito Ed po ay ika 29 angkan dito. Bali siya na yung 29th generation. makakasurvive ako. Survive ako. Tapos ito yung magiging Grabe. survive mo ang aking movies na gagawin. Sige, dito in 50 seconds dapat 50 dilis. Sige, 50. Grabe po ba? Oy, kunin mo na sa ilalim, Kuya Ed. Yung tummy. 50. 49. 48. 47. 46. 45. Wow! Wala nga ilang seconds yan, no? Wala nga ilang seconds yan, no? Wow! So, bilangin natin kung So, 50 nga. In ilang seconds yan? 7 seconds lang ba yun? Dali, masaba sa survivor next. dali. Dali, 1, Wow! Kuya, ini oh! 4, 6, Survivor ko. 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, Oh no! 42, 44, 46, 48, 50, 51! Masama! 21 naman. Wow! Kuya, damit yan? Sus! Ang dami! Kulang pa, ibaw! Kulang pa! Lahat ng puting yan, lahat na ng puting yan, dilis yan. Sana, 20 sa nagabi ang kilo. 20 sa nagabi ang kilo. Pero magiging 120 dahil sa shipping fee, 100. Patingin ka, patingin, patingin. Patingin ako, patingin. Ngayon po manghuli ng isda ngayon. Ah, wait lang. Guys, ganito manghuli ng isda, ha? Ganito manghuli. Wala ko manghuli. Wala na yung content. Ganyan po ang pinagkaiba ng noob saka sa professional. Ayan na, oh! At ganito lang manghuli ng isda, oh. Wala na. Wala na. Bihira lang. Dahil dumating yung mga halamang dagat ng advance. Kaya, Nandito ka kasi, Tito. ako yung sige, aquaman. Kuya lang Yan, yun oh. yan. Or like, minsan-minsan lang. Uy! Ganito lang. Nakikita nyo ba sa Tatanungan, di floor? ba? Yan po. Iwan ka namin dito. Kung ano dyan ko. Oy, sa inyo na po to. Pinagkontrakas ng friend ko. Ako lang ko nakikita sa ano yun, oh. Yung floor po niyan. Tapos masundan naman si Kuya. Kuya Ed. Kuya Ed. Lagyan may lagyan. Sir, magkano po yan? Sir, magkano po? Ito yung 20 pesos na lang po. Pero ano mo na lang daw kasi minsan lang yung mangyari dito.
ba kabed? Patingin ako ng uno. Yan. Okay. Ang dami po guys. Ito yung baunin pa uwi. Nag-tour guide, ano lang po kami, nag-island hopping. At may baon po pa uwi na diles. Hindi po. Kaya po yung floor, oh. Lutang lang, no? Dilis po. Pati po ang ilalim niyan. Dilis na po yan. Kuya. Sayang na iwi natin sa inyo. Ganyan po lahat. Bigyan natin kuya. Yun, no? Ang dami. Ay po yan, mga kapatid. Ilang kilo kaya yun? Mga 5 na po yun. Ganyan po karami. Tito Edna, oh. Nangungulekta na. Namumulot na lang ng isda. Tayo po yun, oh. Nakalutang. Nasa floor. Wala naman po yung nakuha. Public bank ka. Wala naman po yung ano nyo. Alis. Pwede natin. Patay na yung Ay, picturean nyo ako sa kawa. Pwede mo. Libre lang mga... Kuya! Kuya, bakit madami yan? Kuya! Uy, alam kuya! Bababa ba kayo? So gusto magpakilo dyan ang ganang kilo? O libre lang? Ipaukoy ka na lang. Kuya, bahala na. Wait lang kuya. Siyempre kasi naka-adjust na. Hindi na natatakot. Pili ko nga lang yung ano. So, paalis na po kami. Bitin ang 5 hours na biyahe namin. Tapos ang stay namin ilang oras. Well, 24 hours ang stay naman namin. Pero ayan. Okay na yun. So, ito po. Yan po. Hindi yan nagsuklay ngayon. Lagi naman hindi nagsuklay. Nagsuklay ako. Natural po yan. Natural. Card. Bukas ang Natural po yan. Nagsuklay ako. Yan. Pagay dyan sa may gilid. Since na 5 hours kami sa bus.
sasabihin to kayo? Wala. Okay lang, okay lang. Gasolina di Pondador. Nasa stopover tayo sa ganda ng lugar. At sabi nila pag clear daw yung sky, andun si Mayon. Andun, somewhere dyan. Andyan. At ganun lang siya kaliit. Ganyan lang. Napaliit. So, medyo maulap ang atang kalangitan. Pero hindi bumagsak ang ulan. Okay guys, let's go. So nag-van tayo ngayon kasi ayaw na namin mag 5 hours and a half na biyahe sa bus. So ayun po yung aming sasakyan.